Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Waning. Taong 1968, Mandaw, Camarines Norte. Di kalayuan sa aming tahanan, merong isang makipot na daan na punong-puno ng kakahuyan. Ang lugar na yon, sinasabing nababalot ng kakaibang misteryo dahil sa dami ng mga nilalang na nagpapakita rito. Kabilang ako sa mga nakaranas ng ganoong bagay at ito ang aking kwento. Itong mga panahong ito, nasa edad 17 anyos pa lamang itong si Waning. Kasalukuyan siya noong nag-aaral sa sekundarya kung saan araw-araw dumaraan sila sa daanang yon. Kapag umaga, wala naman sila doong napapansing kakaiba, pero kapag inaabutan na sila doon ng hapon, doon na dahan-dahang nag-iiba ang simoy ng hangin. Bagaman ayaw na noon ni Waning na magpaabot ng hapon, hindi naman niya maaaring iwan ang kanyang kapatid, lalo pat palaging pinapaalala sa kanya ng mga magulang niya na huwag iiwan ang mga kapatid niyang nakakabata sa kanya. Bilang panganay, responsibilidad niya ang ganoong bagay, kaya na may nasisiguro niya na kapag magpabaya siya, paniguradong may kalakipyo na parusa na manggagaling sa kanyang ama. Isang hapon, habang naglalakad sila sa daang yon, di naman nila maiwasang magmadali. Gawa ng bukod sa dumidilim na, medyo malayo-layo pa sa lugar na yon ang tahanan nila. Panay na rin ang ginagawa niyang pagrereklamo sa kanyang kapatid. Gawa ng maliban sa napakabagal nitong maglakad, maya't maya rin ang paghinto nito para magpahinga. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na niya maatim ang pangyayaring yon, agad naman niya yung hinawakan sa daladala nitong bayong, sabay wika dito ng, "Pag tayo talaga napagalitan mamaya, makikita mo sa akin." Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, di naman ito maipagkakaila ang nararamdaman nitong takot sa kanya. Pagtitigan naman nilang dalawa, imbis na manatili pa yon sa kanilang kinaroroonan, kahit hirap na ito, pinilit na nitong umusad. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, naging maayos naman ang lahat hanggang sa marating na nila ang pinakagitnang bahagi ng daan. Sa lugar na yon walang ibang katao-tao, kaya mararamdaman mo talaga ang tila bang pagsipol ng hangin sa lugar. Napakatahimik din ng paligid na siya namang nagbibigay sa kanila ng kakaibang presensya. Dahil sa mga pangyayaring yon, pinilit naman ni Waning na huwag magpadala sa takot, pero ilang minuto pa ang dumaan, may humarang sa dinaraanan nila na parang isang maliit na taong may kakaibang anyo. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, para itong matandang tao na halos kasing taas lang ng isang batang umidad ng 10 taong gulang. Hubot-hubad din ang nilalang na yan at meron yung kayumangging kulay ng balat. May matalas din yung ilong at sa likod nito may daladala yung bayong na parabang naglalaman ng isang mabigat na bagay. Pagsilay naman ng nilalang sa kanilang kinaroroonan, mabilis naman yung sumuot sa kabilang ibayo ng daan kung saan naroon ang napakasukal na kakahuyan. Matapos namang masipat nila Waning ang nilalang na yon, imbis na magpatuloy pa sila sa kanilang paglalakad, pinili na lamang nilang kumaripas ng takbo pabalik sa paniniwalang mas ligtas sila sa lugar kung saan naroon ang kanilang eskwelahan. Hindi naglaon, nang masipat na nila ang pinakabukana ng daan, mas binilisan pa niya ang kanyang pananakbo
hanggang sa mapansin niya na wala na pala sa kanyang likod yung kapatid niya. Sinubukan niya yung tawagin pero hindi na yun sumagot. Wala rin siyang mahanap na bakas nito sa buong lugar, kaya minabuti na lamang niyang humingi ng tulong sa mga bahay na malalapit sa lugar na yon. Maya-maya pa, nang may makasalubong naman siyang lalaki, mangiyak-ngiyak naman niya yung nilapitan habang inilalahad dito ang tungkol sa nangyari sa kanyang kapatid. Noong una, hindi pa gaanong naniniwala ang lalaki, pero nang mapagtanto nitong nagsasabi siya ng totoo, dali-dali naman siya nitong sinamahan patungo sa sentro ng baryo. Habang binabagtas nila noon ang daan, napag-alaman naman niyang may mga ganoong pangyayari talaga sa lugar na yon. Kahit madalang ito kung mangyari, mariing inilahad sa kanya ng lalaki na totoo ang mga bagay na kanyang naranasan. Dagdag pa nito na kalimitang nangyayari sa mga batang nawawala sa lugar na yon, hindi na nakikita pa. Minsan may nakakakita sa kanila, pero ayon sa mga saksi, pawang mga espiritu na lamang ang mga ito. Huwag ka munang masyadong matakot. Yung mga nabanggit ko sa'yo, usap-usapan lamang yan dito. Mas mabuti pa rin, makausap mo si Lolo Onsyo. Wika nung lalaki, matapos nitong maibahagi ang mga iilang mga bagay na alam nito ukol sa lugar. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, pilit naman siyang nagpakatatag habang inaalala yung masayang mukha ng kapatid niya bago yun mawala. Sa pagdating naman nila sa bahay ng albularyo, bumungad sa kanya ang isang matandang lalaki na kasalukuyang abala sa pakikipag-usap sa mga bisita nito. Kung hindi pa nga sila doon lumapit, paniguradong di sila mapapansin ng matanda. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ang paghikbi niyang pag-iyak, agad naman yung tumigil sa pagsasalita habang dahan-dahang ibinabaling ang paningin nito sa kinaroroonan niya. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, napangiti lang naman ang matandang yon habang nagwiwika sa kanya ng, "Huwag kang masyadong magpalunod sa problema mo, iho. Lahat yan may solusyon. Ang kinakailangan mo lang gawin, maniwala ka. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang nangyari sa iyo?" Nang mailahad na yon ni Lolo Onsyo, agad namang inilahad ni Waning ang lahat ng kanyang karanasan sa lugar na yon. Ipinagtapat niya rin dito ang bawat detalyeng naranasan niya nang sa gayoy magiging madali para sa matanda na malaman ang totoong nangyari. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, iisang bagay lang ang nailahad sa kanya ng albularyo at yun ay nasa panganib ang kanyang kapatid. Dahil sa sinabi nito, mas lalo namang gumuho ang buhay ni Waning. Gustong-gusto niya na noong makita at makausap ang kanyang mga magulang. Pero anong magagawa niya? Nasa kabilang ibayo ito. Wala rin siyang lakas ng loob na maglakad doon ng mag-isa sa takot na baka sumunod lang din siya sa kanyang kapatid. Matapos naman nilang mag-usap, inabisuhan naman siya nitong manatili sa baryo at maghintay sa kanyang mga kadugo. Dagdag pa nito na huwag na niyang subukang tumawid sa lugar na yon kung ayaw niyang mapahamak. Nabanggit din ni Tandang Onsyo na maaaring naghanap na naman ng alay ang daang yun. Ayon dito na, upang mapanatili ang hiwaga ng lugar na yon, kinakailangang kumuha ng alay ang mga engkantong naninirahan doon. Makakatulong yun para sa kanila
upang magkaroon ng pagkain, kalakip ang pagbuhay ng lahat ng tanim sa buong lugar. Yun din ang dahilan kung bakit tuwing umaga balot na balot yon ng napakakapal na hamog. Pagtatapat pa ng matanda na, dahil sa ganoong alay na ginagawa ng mga engkanto, nagiging kainan naman yon ng mga balbal tuwing may nabubulok doong mga bangkay. Halos ilang beses na rin silang nagkaroon ng engkwentro laban sa mga ito, pero sadyang di pa rin nila yon malipol-lipol. Kahit ilang beses man nila itong subukang ubusin, babalik at babalik pa rin ito sa oras na meron doong mawalang tao. Dahil sa mga naikwento nito sa kanya, parang mawawalan na noon ng bait si Waning sa kakaisip kung ano ang kanyang gagawin para mailigtas ang kanyang kapatid. Paulit-ulit na rin siya noong nakiusap sa matanda, pero sa kasamaang palad, hindi nito napagbigyan ang kanyang kahilingan. Pagtatapat sa kanya ni Lolo Oncio, bukod sa nanghihina na siya, wala na rin siyang lakas para makipaglaban sa ganoong karaming mga nilalang. Nabanggit din ito na wala din siyang makakatuwang na albularyo, kaya baliwala rin ang gagawin nilang pagpapagal para mahanap ang kanyang kapatid. Dalawang oras pa ang lumipas. Nasipat na niya ang mga magulang niya na nagmamadaling lumalapit sa bahay ng albularyo. May mga dala-dala yung gasera at kasama rin ito ang iilang kalalakihan sa lugar nila. Lahat yon walang ibang nais kundi malaman ang kanyang istorya. Paglapit naman ng kanyang ama, mahinahon naman siya nitong tinanong ng, "Anak, magpaliwanag ka. Huwag kang mag-alala. Hindi kita sasaktan. Wala ka namang kasalanan eh. Naging pabaya kami sa inyo, kaya hindi namin napansin ang mga posibilidad kagaya nito." Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, agad naman siya nitong niyakap ng mahigpit na para bang nais nitong maiparamdam sa kanya kung gaano siya kahalaga. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbitaw naman ito sa kanya, hindi na nag-alangan itong si Waning na ilahad ang bagay na kanyang naranasan. Sa kanyang pagbabahagi ng istorya, mariin naman yung pinakinggan ng kanyang ama hanggang sa dumating ang puntong inutusan na nito ang kanilang mga kasama na maghanda. Hindi naglaon, pagtayo nito sa kanyang harapan, agad naman siya nitong inabisuhan na uuwi na sila. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yon, agad naman siya nitong inakbayan, sabay lakad patungo sa lugar kung saan nawala ang kanyang kapatid. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa gitnang bahagi nito, wala naman silang ibang nakita maliban sa mga nagsisiksikang puno sa gilid ng daan. Napakatataas din ng talahib sa paligid, kaya medyo naging pahirapan para sa kanila na maaninag ang mismong looban nito. Akala nila wala silang makikita sa lugar na yon. Pero pagkaraan pa ng ilang segundo, may nakita silang tao na gumagapang di kalayuan sa lugar na kanilang pinagmamasdan. Nang masipat naman yon ng kanyang ama, agad naman itong sinigawa ng nilalang, sabay siksik sa loob ng kakahuyan. Kahit wala silang kaide-ideya sa kung ano man ang makikita nila sa loob nito, hindi na nila yon inisip pa, basta ba'y madakip nila ang nilalang na kanilang nakita. Si Waning naman noon, kahit takot na, pinilit pa ring sumunod sa kanyang ama. Sa pagdating naman nila sa pinakagitnang bahagi ng kakahuyan, bahagya naman silang napatigil sa pagsuot nang mapansin nila ang tila bang paglaho ng bakas ng nilalang na yon. Dahil sa pangyayari, maigi naman nila itong pinakiramdaman
hanggang sa unti-unti na nilang napapansin ang animoy mga mahihinang pag-aangil na umiikot sa buong lugar. Nagsimula yon sa isang mahinang kaluskos na sinasabayan ng tunog ng pagkarit ng mahabang kuko habang umaangil ito. Alam ng kanyang ama, nasa paligid lang ang nilalang, kaya na may para maging handa, iniwasan nilang kumilos o gumawa man lang ng kahit na anong ingay. Si Waning naman noon, nasa tabi lang ng kanyang ama, hawak-hawak ang isang malaking patpat na nakuha niya sa bakuran nung matanda. Halos tumagal din ng ilang minuto ang pag-aangil na yon hanggang sa bigla na lamang yung tumigil. Nang mapagtanto naman nilang hindi na sila pinagmamasda ng nilalang, pasimple namang nagbigay ng senyas ang kanyang ama sa mga kasama nito. Nang akmang lalabas na sila sa kakahuyang yon, laking gulat na lamang niya nang biglang sakmali ng aswang ang kasama nilang naglalakad, ilang metro lang ang layo mula sa kinaroroonan niya. Pagbagsak naman ito sa lupa, agad naman yung sinunggaba ng kanyang ama, hawak-hawak ang itak nito. Habang nakikipagbuno naman siya, tumulong na rin noon ang iilan sa mga kasama nila hanggang sa nagawa na nilang maitaboy ang nilalang na yon. Subalit bago pa man yun makalayo, natagayo ng kanyang ama sa may bandang kaliwang mata nito. Matapos ang mga pangyayari, nagmamadali namang kumaripas ng takbo ang aswang habang umiiyak at tumatawa-tawa. Sa pagkawala naman ito, unang bumungad kay Waning noon, yung kasama nilang nag-aagaw buhay na dahil sa lalim ng natamo nitong saksak sa may bandang tiyan. Pagsilay naman ng kanyang ama na medyo malubha na ang kalagayan nito, agad naman nila yung nilapatan ng paunang lunas para matigil ang pagdurugo. Pagkatapos, dali-dali na nila itong pinasan papalabas ng kakahuyan hanggang sa makabalik na sila sa kanilang baryo. Pagkaraan pa ng ilang oras, kahit napakalalim na ng gabi, nagpatuloy pa rin ang pagbigay nito ng tulong sa kasama nilang napuruhan sa insidenteng yon. Si Waning naman, imbis na umuwi na rin sa kanila, matyaga nitong hinintay ang kanyang ama na matapos sa kasalukuyan nitong ginagawa. Pagtungtong naman ng 2:00 ng madaling araw, doon pa lamang sila nagdesisyon na umuwi. Habang binabagtas naman nila ang daan, nabanggit nito sa kanya na hindi yun titigil hanggat hindi nito nahanap ang kanyang kapatid. Dagdag pa ng kanyang ama na kung ang tanging paraan para mabawi ito ay makipagpatayan sa mga nilalang na yon, gagawin niya yon ng walang pagdadalawang isip. Nang marinig naman ni Waning ang sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon habang sumasagot dito ng, "Sasamahan ko ho kayo, Tay. Hindi ako papayag na maupo lang dito sa bahay habang kayo ibinubuwis niyo ang inyong mga buhay." Matapos namang marinig ng kanyang ama ang sinabi niya, ngumiti lang naman ito sa kanya habang nananatiling tahimik. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, minabuti naman nilang magpahinga na. Sa pagsapit ng sumunod na araw, di pa man tumitilaok ang manok, naging abala na ang ama ni Waning sa pagpapatalas ng mga sandata nito. Humingi rin yun ng mga pangontra sa mga albularyong kakilala nila, kalakip ang iilang mga kaalaman laban sa nilalang na kanilang kinakaharap. Base sa kwento ng mga ito, walang duda, balbal ang kinakaharap nila. Nasisiguro rin ang albularyo na hindi yun titigil, lalo pat nasaktan yon ng kanyang ama. Malakas din ang kutob nito. Susubukan ng mga nilalang na yon
na dayuhin ang kanilang lugar para gumanti. Dagdag pa nito na, kapag napasok sila sa ganoong sitwasyon, asahan na nila na may susunod na masasaktan at mamamatay sa kanilang mga kalugar. Pagtatapat pa ng albularyo na, wala na silang ibang magagawa kundi ang kaharapin ito. Likas na kasi sa mga balbal ang magkimkim ng galit at puot sa mga nilalang na nakagawa ng masama sa kanila. Hindi rin yun basta-bastang nagbibigay ng awa, lalo na sa mga katulad nilang ordinaryong tao. Nang mailahad na yon ng albularyo, nangako naman yung magbibigay ng tulong sa oras na dumayo ang mga ito sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ng tatay niya, lubos naman yung nagpasalamat sa pangako ng mga itong binitawan sa harap nila. Sa pagsapit naman ng hapon, habang nagtitipon-tipon ang kanilang mga kasama, meron silang napansing dalawang lalaki na lumabas sa daanang nagdudugtong patungo sa Karatig Baryo. Unang silay pa lamang nila rito, hindi na nila maiwasang magduda gawa ng sa suot pa lamang ng mga taong yon, sadyang kakaiba na talaga. Akala nga noon nila Waning, dayuhan ng mga ito, pero pagsalita naman ito gamit ang kanilang dialekto, napagtanto nilang matagal na yung naninirahan sa kanilang lugar. Walang sabi-sabi. Agad namang kinumpronta ng kanyang ama ang mga panauhing yon, kahit wala itong basihan ukol sa kanilang bintang. Nang marinig naman ito ang sinabi ng tatay niya, ngumisi lang naman yung lalaking mas malapit sa kanila habang sumasagot yun ng, Kilala niyo na kami. Bakit pa kami magpapakilala? Alam niyo naman siguro ang aming ipinunta, hindi ba? Tama yung ginagawa ninyo. Para naman masiyahan kami sa inyo. Pagkalahad naman ng lalaki sa mga katagang yon, unti-unti naman nilang napansin ang pangingitim ng labi at mga mata nito. Gumaspang din ang balat ng nilalang na yon na sinasabayan naman ng paghaba ng dalawa nitong braso. Matapos naman yung masilayan ng ama ni Waning, walang pagdadalawang isip naman itong hinugot ang daladala nitong itak sabay unday ng saksak sa nilalang na yon. Subalit bago pa man tumagos ang talim ng itak sa mismong balat nito, saksing buhay ang mga kasama ng kanyang ama kung papaano yun tumalbog na parabang tumama lang yun sa isang goma. Pagbalik naman ng kanyang kamay sa katawan niya, muli niya yung tinaga pero sa pagkakataong yun hinawakan naman ng lalaki ang mismong talim nito. Magdahan-dahan ka sa ginagawa mo. Baka ito ang gamitin ko pang tapos sa buhay mo. Matapos naman itong mailahad ng lalaki, puwersahan naman itong hinugot mula sa kamay ng kanyang ama ang hawak-hawak nitong itak. Nang akmang kakalas na yon sa kanyang palad, sinubukan naman niyang bawiin yon sa nilalang pero paghila niya rito, agad naman niyang napansin ang tila bang kakaibang lakas nito. Ilang beses din niya yung sinubukan ngunit hindi talaga ito umubra. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang kanyang ama kundi bitawan ang itak nitong tangan. Pagsilay naman ng mga kasama niya sa mga nangyari, nagmamadali naman yung lumapit para magbigay ng tulong sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagkumpulan na nila ang mga ito, dumating naman ang albularyo na nangako ng tulong sa kanila. Pagsilay naman doon ng mga balbal, nakangisi lang naman yung naglakad papalayo na parabang hindi man lang yun nakaramdam ng takot. Maya-maya pa, nang ilang metro na ang pagitan nila, inilahad naman ng lalaking nakasagutan ng kanyang ama na wag na nilang hanapin ang batang nawawala
sapagkat noong nagdaang gabi pa nila yun kinain. Dagdag pa nito na kung gusto nila yung ipaghigante, malaya silang pumasok sa kakahuyan. Maghihintay ang pangkat nito sa lugar na yon. At kung matao namang hindi na nila binabalak na mga has, dadalhin ng mga ito ang labanan sa kanilang baryo. Nangako din ng lalaki na wala yung pagbibigyan ng awa kahit na sino pa sa kanila. Matapos naman itong makapagbigay ng abiso, nasipat naman nilang sumuot yun sa kakahuyan. Segundo lang ang pagitan nang tuluyan yung mawala hanggang sa naglaho na sa hangin ang mismong bakas nito. Nang mapagtanto naman yun nila Waning, agad naman silang lumapit sa albularyo para humingi ng tulong. Bawat isa sa kanila hindi na hinayaang palagpasin ang ginawa ng mga nilalang na yon sa takot na baka isa-isahin sila ng mga ito. Nang marinig naman ng albularyo ang kanilang mga hinaing, agad naman sila nitong inabisuhan na maghanda. Dagdag pa nito na hindi na sila tutungo sa lugar na yon, bagkus hihintay nila ang mga nilalang na pumasok sa kanilang teritoryo. Kung pipiliin kasi nilang makipagdigma sa mismong baryo, mas mataas ang tsansa nilang magtagumpay laban sa mga ito. Dagdag pa ng matanda, bibigyan sila nito ng armas at mga pangontra upang magkaroon sila ng laban sa puwersa ng mga ito. Matapos naman yung mailahad ng albularyo, isinama sila nito sa mumunti nitong tahanan. Mula roon, pinulong nito ang kanilang grupo nang sa gayoy magkaroon sila ng plano laban sa mga sigalot na malapit ng maganap. Sa kanila namang pag-uusap, nabanggit sa kanila ng matanda na ang pangunahing kahinaan ng mga balbal ay ang limitado nitong paningin tuwing gabi. Pang-amoy lang kasi ang pinanghahawakan nito para madali nitong matunton ang kanilang pagkain o hindi naman kaya'y ang katawan ng taong malapit pa lang na mamatay. Dagdag pa ng matanda na sa kabila ng kanilang lamang, kinakailangan pa rin nilang mag-ingat. Sa oras kasi na naging pamilyar na ang mga ilong nito sa kanilang mga amoy, kahit saan pa man sila magtago, magagawa na sila nitong matuntun. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, maigi naman nilang pinakinggan ang lahat ng bagay na inilalahad ng matanda. Sa isip-isip noon ng grupo ng kanyang ama, mas mahirap pa palang gawin ang kanilang plano kaysa inaasahan nila. Sa pagsapit naman ng takip silim, minabuti nilang wag nang umuwi sa kanilang mga tahanan. Habang bumabalot ang kadiliman sa buong lugar, nanatili naman silang nasa labas, naghihintay sa mga nilalang na magpapakita sa kanila. Pagtungtong naman ng 9:00, habang binabalot ng katahimikan ang buong paligid, may mga napapansin na silang kakaibang amoy na tila bang bumabalot sa kabuuan ng lugar. Para yung nabubulok na karne na nagbibigay naman ng kakaibang pakiramdam sa kanilang lahat. Akala nila hanggang doon na lamang ang mararanasan nila, pero ilang oras pa ang lumipas, nagsimula na ngang magparamdam ang mga ito. Sa salaysay ng ama ni Waning, hindi nagpatinag ang mga balbal sa kanilang grupo sa kabila ng mga pangontrang na ilagay nila sa mismong pamamahay ng albularyo. Tumagal din ng ilang linggo ang pangyayaring yon, hanggang sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla na lamang silang tinantana ng mga nilalang. Noong una ipinagtataka pa yon ng kanyang ama, pero pagka-uwi nito sa kanilang pamamahay, nadatnan nitong ilang araw na palang nawawala itong si Waning. Yung nanay niya walang kaide-ideya kung saan yun pumunta. Basta ang naaalala lang nito, nagpaalam sa kanya si Waning
para bumili ng pagkain sa kanilang lugar. Magmula noon, hindi na yun nakauwi. Sinubukan din itong magtanong-tanong sa kanilang mga kapitbahay, pero sa kasamaang palad, maging ang mga ito, wala silang kaide-ideya ukol sa nangyari sa kanya. Dahil sa pangyayari, doon napagtanto ng albularyo na sinuko ni Waning ang buhay nito para sa kanilang lahat. Hindi naman nila yun masisisi, lalo pat alam nitong sa bawat gabing dumaraan, unti-unti namang nalalagay sa peligro ang kanilang grupo. Aminado rin ang albularyo na kung hindi niya ginawa ang bagay na yon, mataas ang tsansang may mamamatay sa kanila. Magmula noong nawala si Waning Pinuno, hindi na rin nila nakita pa ang mga balbal. Bagaman may mga nakapagsasabing patuloy pa rin yung umaaligid sa kakahuyan, hindi naman yun gumagawa ng paraan na mangambala ng mga taong napapadaan. Pero alam nyo ba, ang mas ikinagulat noon ng lahat ay nung magsimulang magparamdam si Waning sa kakahuyan kasama ang espiritu ng kapatid niya. Marami doong nakasaksi at mula noon, naunawaan ng mga ito ang ginawa niyang alay sa mga balbal. Magpahanggang sa ngayon, Pinuno, kalat na kalat pa rin ang kwentong ito sa lugar nila Waning, nakilala sa kwento na dalawang magkapatid na kinatay ng mga aswang. Okay. Opinyon ko sa kwento. Nakakakilabot tong kwento na to, no? Tsaka, di ko alam, nakakaramdam ako ng inis sa mga aswang. Lalo na yung dun sa eksena na hinahanap ng tatay nila Waning yung nawawala niyang kapatid. Tapos, ang sagot ba naman ng balbal wag nyo nang hanapin yun. Matagal na naming kinain yung batang yun. Tapos, ang yabang pa na kung gusto nyo gumante, sige, pasok lang kayo sa kakahuyan. Welcome na welcome kayo. Sobra ako nainis sa part na yun. Pero, wala kasi tayong magagawa Siguro yung nilapitan nilang manggagamot o albularyo, hindi pa ganun katodo yung lakas. Pero, nagbigay na rin kasi ng babala yung albularyo sa kanila di ba? So, di ko masabi. Basta naiinis talaga ako. Tapos dumating pa sa punto na kailangan pang isakripisyo ni Waning yung sarili niya para lang tigilan yung pamilya niya o ng mga kababaryo nila na gustong tumugis dun sa mga balbal. Nakakainis lang talaga no? Kaso wala tayong magagawa. Ito talaga yung kwento nanalo rito yung mga nasa kaliwa. Sana sa susunod maubos tong lahi nitong mga to. Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.